Ari! Atay na. Ayaw! Balik! Sige, isa ka na po kipat hindi. Nawa. Awa. Tabang mo. Tabang mo. Lagi, wata ko. Dali, dali. Awa. Awa. At wag isa ka tayo sa mid. Sa man. Ayaw, balik ko. Balik ko. U-turn. Balik ka po sa dito pa dito. Uy, isa, gamay na pa ba? Udah, ya. Ini mo daw. Sabi. Udah, gilo. Pero di ko lang kaya ano, mapuspos na rin ang susong. Sige. Udah, gilo. Tawag ko, ari ginasungkot yung lolo, ang galing si Kapas. Kalau yung ako yung inahan, luya itong laban ni Narayaw. Sige ang kang-imen. Kamera mo ba na ni Milo, Loy? Kaya ang siya, bilang tiguan ko na anak. Muna nila sa musungkot, lo. Oh, be. Hindi ko napin ko kang-imen. Be. Pawa. Bawa na sila ay. Kaya mo pagpilong ko. Waan ko ginaya yung inahan ka. Luya itong laban ni na. Ulit hapit ulit mga Tuan to sa laban na na ikaw. Sige kang-imen na. Ito mo kayang hinay-hay. Hindi pa isa, di na ni mo kanan eh. Kung siya po kami lo, nalumbayang kag email. Wah, palabay ni sila ay, lo. Nabas lang, siguro ano na mo, email gapon ka. Ay, nanay, magining kuhan. Pinagpulong sa edad. Ato ako masawa, gagita ko sa imo. Ha? Ano man? Gagita ko sawa. Ano man? Nas majungan. Ah! Tiwa sila ni. Siguro na ka, sige gapon kag email. Patay. Isang taong kaya, ang mais mo, tabangin to yung asawa ko. Bag-ora, bag-swildo ko na. Bihata na ang asawa dito. Karong dalaw na. Nagmadyong. Panjong! Ay, ako yan, baglok do siminto. Nagmadyong na ko akong kwarta. Pero narin kami, no? Asa na siya nakita ng badyong, no? Ana na silinga, no? Pero nanay mo ka? Ay, ay, grabe. Anak, naligaw ko sa inilo. Kaya sa ka na. Luwang na mo, email ka? Atay, magkasaway kag inilo, di ba? Ay, mga hoy, palagal. Malipay pa mo sa awas Oy, mo, lo, ha? kung magkasaway kag inilo, maganahan mo ka. Sa mga katanong ka lang, Milo. Ikaw, tiguang naman ka. Kung magka-email ka, mabatanong mo ka. Adilay. Matay. Oo, Dali, garay. lo. Kasting eh. Imong asawa, Kaya imong sungkot, mga hoy, mabuhian palagal. na mo ni. Pasitan mo ka. Mga hoy, ikaw, mapuslan ka sa inyo, ha? Sige, email na. Ang sa mga batanon. Italo. Nawa ko nga po, nagkakunaw nagkuha sinayhay. Kaya imo dalgal ng email. Bitalo. Taon ko ay. Lo, kanang sa kami nangalgal sa ko sa tinuod lo. Ate, Sa tinuod lo, ang asawa ba? Tuwag yun dito. asa may mas dako ka buot. Ako nga po, ikaw. Ako. Ang nga ng otok. Taon ka, ano sa ko? Lo, kanang basta nakauban sa mga asawa ko kakaila. Awa siya na itong kamay ko. Taon na. Sa mukhaan na po ng lolo. Uy, ay. Sus. Pildi nung na. Patay nung. Ahak na yung matapa lang. Pero, tinuod mo ka itong yung lolo nung madyong na si Bay. Tay, buwan. Mga nag-istorya sa mga amigo mo, mapalipan tayo. Ako, para na po yung suway pa ni Ro. Abala to eh. Abi ko skinti. Balik. Patay ng taginubo. Oy, kanyo! Ano yung tuloy happy na magdaog? Unyaray. Bata, meron. Hapit na mo daw. Lagi? Sige po puno ko si Lulubod. Patay ba eh? Unyara ako sa naiulit ring nahe. Atukom ka ng lolo eh. Ay, sukaan balatag. Balik ako sa naiulit ring nahe. Eh, Sangin ko ka sungkot yung lolo. Parang di na magsikapas. Oy, punyo! Meron nagkalasa naman sa mong lolo kanya. ha? Si Lolo yung nga. Lo, Oh. og ako'y pinakagamana sa tibuok kalibutan. Og ako pa ano kinataw sa babay. Kanya, ang samay ha. Tubag. Ana buti nga. Aw, kung kana sugot ko na at motorin ko sa tunga sa kalsada og magubukot anan. Ha? Bago ba? Ingna yung lolo ay. Nga, lo, akong pawanon og ginatawa sa laki. Ano ba? Ano ba? Ito ang lolo. Pili nga, pawanon na akong ginatawa sa laki. Ano ito kung siyang tubag? Sorya. Ito ang lolo ha. Ay, ginanga ko ng suko ha. Ako mo tanong ko sa ito bang. Sige. Sa karay buhato ni Nasito. Ay, Milo. Oh, Aray ka. lo sa tayo, biilo. Aray. Ano man lo? Nga nung iingon man ka nga, kung ikaw yung kagahong sa kalibutan, imong pawanon o pinatawa sa lalaki, o saan bayod na ka? Oh, baka man akong giingon lo. Oh, Pawanon ako kay ingon man ka nga pawanon kay tao sa babae pero ingon maga kinauwan kinataw babae ako nindot nakauwan og kinataw sa laki. Kinabayad ko. ay mo ha, ngayon, ang giingon ni Punyos ko o pag-uwan o pinatawa sa babae, o saan kong buhaton?
tinarong doon, imuha binuang na imuha lalaki mo siya pagtunos ko, bayot? Kasi ikaw bayot na ka. Bakit anong sarog ng tao sa babae uwan yun? May malipay? Bisa pa maglono pag tinatawag laki, basta ikaw ay malumos, okay ra. Ako ay kung iangin-angin na yung kabuang. Binuang na imong kay batasan. Nindot man lang magawan ng kinatao sa babae. Magawan po kinatao sa laki. Pares ng duha. Oh, lagi nga. Ay, magayo magawan ng kinatao sa babae. Ay, ganun, disugo. Wala ko nang kinatao sa Disugo laki. mo na mas po niyo nga mag-uwag lalaki. Kinataos lalaki. Usya akong buhaton. Wa ko'y mahimo ana. Magsakayan ko eh. Pero ka na ikaw, kung nabayot na ka, pag mangganga ka na sa kasada, huwag mong hilamos mo. Kasi pag malumos ka sa itlog mga lalaki. Kailang, Milo ay, wag eh, magbuon si Muha. Ay ko giangin-angin ana. Watay lo. Dili kayo kamusugot ng magawan kinatao sa laki. Ako sa babae, okay na. Pero ka na yung gaingon, kinataos sa lalaki. Ikaw na bahala ka na. Kasi pag mga puhong na simong lumos, okay na. Yo, Ay ko angin-angin. makasuway pa lang kaloy. Malipay, di ba? Malipay, makalong magawa kinatao sa babae. Ah, siyempre, kay tiguan naman ko Milo. Kawaan ko yung asawa, biyudo naman ka. Malipay mo ganit ka mag-uwag kinatao sa babae lo. Pero mag-uwag kinatao sa laki lo. Siguro lo, malipay ba ka lo? Pagsugod rin kuwang lo. Ikaw rin, okay na mo. Kaya ko saklong rin yun punyo nga mag-uwag kinatawag sa babae. So, pero ka na mag-uwan o kinatawag sa laki, ka na mag-ingon, halag malumos ka sa itlog o sa kinatawag sa laki. Milo, ay kung angin-angin yung kabuang ha. Di ka masugot. Ade, kung sugot Mag-uwag ay kinatao sa Away na, mag-uwan o kinatawag sa laki, pag nanga, matagbaw na yung mong kuwanda, bumba, puno na sa laki. Lo, Ah, ari sa lo. ang saman. Ang kanang kinatao sa lalaki lo, mag-uwan lo. Malipay mo po, dungan uwan lo. Kinatao sa lalaki lo, kinatao sa babae. Okay ra na. Asa magihin mo? Okay ra na siya, Milo. Og nabayot na ko. Pero ikaw, nabayot na ka. Maghilabo siya pa magkuwan yan. Pinatao sa lalaki. Ay, ko angin-angin. Kasi pa magtuwan ka sa kasada. Ay, ko angin-angin po siya kung mabuhat. Manya lo, iniguwan sa kinatao sa lalaki lo. Naaman po iniuban ng kinatao sa babae, nagsigil ang buha. Aos, wala problema. Kaya, Nagkaman mo na. ang piliyon ako, at itong kinatawag babae. Pero kanaya mong giingon nga, kung ang kinatawag laki, bahala kang magkanga ka na, Milo. Ay, basin nanguwag na ka, ha? Pag surti lagi, umugamit ka sa kuwan, nakay 150 ha? Lalong na, ha? Nabayot na ka, Milo. Lalong na, Milo. Ay, na lang. Asa ka lo? Oo, Milo. Pagbantay na sinahan mo, kasi mag-uwan ng kinatao sa Asa, walo. panuhot na. Di ba, sa ka ng babae man? Out mga kalumboys. Shout out sa mga Katita Bats. Shout out din ko sa tanang mga viewers na ko sa YouTube channel o sa FB page na ko. Salamat ug dako sa inyo sa pagsuporta na ko sa FB page o sa YouTube channel, sa tanang mga subscribers o sa tanang mga nag-follow sa kulang Facebook page. Daghang kayong salamat kas tanang sa inyo sa inyong pagsuporta sa kulang. O shout out din ko sa tanang Tagalong boys. Love ni guys. Love ni na ayaw mo kalimot mga Katita Bats sa pag-subscribe ka sa taga Kalumboys. Ay mo kalimot sa pag-subscribe sa ilahang vlog. Sa mga kalumboys, ay kung huwag kalimot sa subscribe sa Tita Bats. Tita Bats, Shout out na igang DJ Mix Vlog, Ipi Sabaga, Master TV, Buhay Mandaragat, Mr. Berting Mix TV, Joker PH, Stick Up Officials, Ronald D. Farm, Super 3925 Vlog, Mission Official Channel, ug kang Dodong Julius, Joel Nians Official Mix Vlog. Tita Bats. shout out day ko kay Dennis Escolar nga taga Urban Medellin. O shout out day kay Benji Andreno, Mian, nga taga GK o kay Reggie, sa Kalikoy Vines. Shout out day kay Jimmy Arias sa taga Compostela. O sa secretary sa Gibit Ngil, Fantastic Island. O shout out sa tanong mga viewers na po. Salamat guys. Salamat, guys. Salamat guys.